pulang ka. Jadi kedua cuma pulang ka. Masih ada ka. Asal sa pulang ka. Oh, dahil tulipon mo yung kuwan. Nota ha. Eh, dilapon na lang yung pulpiyo na. Kasi tawag na ito ni mo, sir. Pulang ka. Pasir, pulang ka mo siya. Taga-asaman si Pulangka. Lawyer, recognize San Fernando. Taga San Fernando yan. Okay, Master, tingin na nato na ngayon, Master. Ako na ang si Pulangka. Okay, Pulangka.